gisaligan mo pinakatong Diyos. So, ang Diyos magkapanangin ka rin ang tanan, ang kalinaw, ang kalipay. Ganina, ikaw sa tanan ng mga yakit sa natin, ako rin pinasahin nga ihalog sa kamot sa asawa. Tungod kay pagsalugar sa iyang pagkabuotan, base sa wali kay Pastora Pasita, nga mo sa kabuotan ng asawa, kubihan kay sa tanan. Nga akong asawa, hilabihan din ko kubihan na, managsayahan kong kamot ng halog. Grabe. Amin dyan ko sa iya, tungod sa iyang pagkabuotan. So, mga asawa, so, ang halog sa inyo yung api. Pero bisa lugar ko sa kabuotan sa asawa. Ang panangayak siya ang kabut. Nihalog. Bitaw, para sa mga nag-usap ka mga kanang asawa o ilahan. Siguro kami ibasa ni Pastor Asinda, di man yung tanan natin magbuha sa grabbing yung tanan. Pero, ano na yung mga bahin kasi mga kasuhanan ng mga inahan, buotang yun, na ang tanan. Parang, salamat po sa Ginoo na ipipilang ka mga yun, na mga babae nga natin no? Na ilahasan itong, isang sila kasing-kasing, o niya, kanang, ang mga lalaki hindi niya mag-listen sa pagpangitag, no? Sa kabutan ng asawa. Kanang, salamat kayo sa inyo mga kinabuhin na mga nahimong asawa na sa daghan ka mga lalaki, usap mong kinapili, doon kayo nakilang magpuutan. Ako mga pagkampo para sa inyo ha, mga magkapabiling antod na may kusuta na magamit para pagkatiman sa inyo ha, bana, sana, punta lang diya sa Ginoo. Doon kayo po tayo bigon kanina na ang sa kabutan ng asawa, magkapasidulog sa Diyos. Ipakasigat po kanto sa mga bana, no? Ikan anak, o na nga, ihasay niya ang kinabuhi, no? Padayon yun, usas panakuta nga nahimong importante labo sa tanan usap ko sa kisimutan sa ako ang nagdarasalit sa kanina o nga ihasang tumatag usap ang kinabuhi huwag itay laing mahimo no? O naman ang kinabuhi na sa Diyos no? Naman ang ito ang mabana no? So, lingkod ang ito ang matagsak ang mga relasyon no? Sa dalawang mga pagsulay pinunod ko sa balang kung ako pala na yung mga biktima pinagsinton na pinagkat sa mga kasama wala na sa so labas na natin ito ang gisaligan mo pinakatong Diyos. So ang Diyos magkapanangan yung kanina ang tanan ang kalinaw, ang kalipay yung panggugma labas sa tanan base sa wali ganina puntag ano na itulog pagto paglaw panggugma pinakalabaw sa tanan wow pagkakil sa